Huwag mong subukan. No! God, please, no! गुरु हंसते हो गया। Gago! प्रश्न सोध्नु न। Dala po ko sweet. Oh, init kayo lagi. Oh, gabi kaya init kayo. Sige, mana na ko. Oh, lagi. Ko siya, mana na ko. Oh, sige. Oh, lagi, una na ko. Dagan lagay ko gani. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Yeah, boy. Oh, ya, mubalik sa ko dito. Pitaka. Mubalik sa ko gani. Ginataga kong pitaka. Uy, boss. Pitaka diri, boss. Wala kulay. Tarong ba? Wala lagi. Eh? Ito, lagi din ako. Sabi? Wala lagi ko. Kulay. Tarong ba? Awa, nagsingita lang yun. Oh, nangita sa pitaka. Sige, tawag. Sige, nangita po pitaka. Wala din eh. Amot hato na ko natagak. Hindi na pa ulit. Bahala na ko.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh shit. Here we go again. Hello? Oh, pauli na ko! Oh, na boss! Mapalit ako sa tindahan kayo, ho kayo! Bayad sa kong kuhan, soft drinks! Oh, lagi, napaabot ako sa kinan! Hello! Hoy! Agkakarong... Sige na, oh, wala ko inom ng soft drinks! Wanto na ko! Oh! Kaya nanay sa kinan! Oo, lagi! Yawan na taga kong wallet! Ipakita pa na ako! Pag uwat lang ko na ang uli na ikuron! Oo, nanay, naawin ko sa kinan gali! Boss, nakakita! Wala bagol. Wala ba? Ginagawa mo. Wala ko kung saan ako doon. Paguli. Lagi. Pagkitasan ako. Ginagawa mo. No. Oo. Ano ko dream? Tayo sa kong luto. Oo. Oo, ano yun? Tayo sa kong luto, dream ba? Oo, magtayo sa kong luto. Tayo sa kong luto. Tagak kong kwarta. Tayo kong luto. Tagak kong kwarta noon. Oo, tayo sa kong luto. Oo. Oo, sige, padong lang ko diyan ron. Oo. Oo, sige na. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Isa kay balik ko na ko natagak kong pitaka di ay. Oo, lagi musunod ako ron. Lagi. Oo, at saka pakita ko sa pitaka. May isa kita ng pitaka dire. Wala pa ya. Kasam itong pitaka di ay nga natag. Pira mo itong tagak. Wala pa na. Ano yun? Ay, asar ka to. Stop!
subukan, masisira ang buhay mo. Oh shit. Here we go again. Ginagawa mo? Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
ginagawa mo? Pour out the bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I'll go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty, you 10, the rubber band, come on for the 100 pound. All of this talk, but don't run them out. I'm trying to be out. All I really wanna know, when we leaving, all I really need. Kaos yung motor kabuang ninyo ha? Uy! Boss! Ano sa mga boss? Ano nilayat mga boss? Asar ako po sa bukatan ako ni boss. Bukatan yung humay. Hindi boss. Dalhon ako ni Gayugan boss. Kaya akong pagaling. Naong siya mga boss. Tala boss! Tala boss! Stop! Boss! Saan sa mga boss? Makalasar ako sa humay boss! Eh, magpagaling kong Gayugan boss. Saan naman gano'n? Nga! Wala boss ay wala! Magkalasar kami boss! Magkalasar lagi mi boss! Boss! Magkalasar kami boss! Boss! Magkalasar kami boss! Boss! Nagkuha na may boss! Humay boss! Alasar kami humay! Bagay magpagaling ni Gayugan! Dili boss! Nagkuha na may boss! Boss! Asya boss ha! Nagkuha na may boss! Humay boss! Sinsya kik kayo boss! Nagkuha na may humay boss! Nagkuha na may ay! Boss! Prank na dito boss! Prank na to boss! Tara mo kamera boss! Ito boss ay! Tapa mo isang kamera oh! Wapong tao to ha! Wapong tao boss oh! Boss tara boss! Dili boss! Tara kamera lagi boss! Pasensya ko kayo boss! Ginagawa mo? Stop! Boss! Taon sa mga boss nga! Mag-aasar ako boss! Nilabay ang motor boss oh! Nilabay ang motor ba? Magpagaling ko sa Bayugan! Kapag man ninyo ang trabaho ninyo. Boss! Ay motor boss! Akong gipara na ang motor! Tarong mo dira. Nag-aasar ba ako boss? Kabilos mo sa buwa. Nag-aasar ba ako boss? Nag-aasar ba ako? Tarungan ninyo. Tawa lang kung bukat na kaya akong lala boss! Awan ang motor mo na to. Igor ako nag-alasa boss! Igor na ba ako nag-alasa boss? Kung magpagaling ko! Sa Bayugan! Bukat na akong lala oh! Wala boss! Igor na kasi ako ikarga kayo boss na oh! Karga na ko na boss! Ay pang wala boss! Tarong mo dira. Boss! Nagkuha na boss! Oh shit. Here we go again.
Pour out the bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty, you 10 and rubber. Stop! Run. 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 Run.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh shit. Here we go again. Ginagawa mo? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
ginagawa mo? Pour out the bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty, you 10, the rubber band, come on for the 100 pound. All of the talk, but don't run them mouth. I'm trying to be out. All I really wanna know, when we leaving.